Morning mga kadayot! Welcome back to my channel! Akyat po ako ngayon ng pili para gawing pili nut candy. Tara po! Hindi ako magpatawa. Alang ka mo pala ni Alipo. Sa dayo to pero alang ka. Tingnan ka. Sa pag-akyat mga kaadayot ng pili, kailangan po maging maingat kasi madami po yung nadidisgrasya sa pag-akyat kapag ka po hindi ka maingat o marunong umakyat ng pili. So hindi po basta-basta yung pag-akyat. Ako po simula bata ako, marunong na talaga akong umakyat. Kaya lang po ngayon medyo mabigat na yung katawan ko, kaya kita nyo naman po na nabibigatan ako sa sarili ko. Pero kayang-kaya pa naman po. Bago po ako mga kadayot umakyat ng pili, nagpipray po ako para iwas disgrasya. Mahalang to kasi. Matatamaan kita. Wow! Nagsakat akong pili lo. Putita ko mambasa. Sa likod me. Sa likod me. Yan guys, nang nagtanong. Hinanap niya yung kapatid ko.
kailangan ito, dahan-dahan lang magputol kasi pag linakasan mo, napuputol, hindi siya nabubuo. Kaya dahan-dahan lang. Ayan o, kailangan buo ganyan. Diet yung mga nabiya ko kanina. Oh, yan, ito. Yung mga nabiya ko, itatanggalin ko na siya sa shell para magawa ng peanut candy. Tinatapos ng mama ko. Ayan. Yan kaya naman pagtanggal, oh. Oh, tanggal. Hindi talaga maiiwasan walang putol. Mayroon talagang putol yan. Kung sa mga bintahan, rinireject nila yan. Kinakain na lang yan. Pero ito, gagawin lang itong peanut candy. Pang ano lang naman to. Pang regalo ng kapatid ko. Kaya ano, okay lang kahit may putol. Go. Bigas? Mama? Ayan, pagkatapos ko siyang pakuluan mga kadayot, isa-isa ko naman siyang tatanggalan ng balat para makagawa na kami ng peanut candy. Ayan, mga kadayot, ito una, lalagyan muna siya ng asukal. Oh. Ayan, haluin. Haluin lang siya ng haluin hanggang kumapit yung asukal sa mga pili. Ayan, next step mga kadayot, ilalagay yung pili sa hindi pa kumukulong mantika. Para hindi mag-coated yung pili. Kaya nilalagay siya sa hindi pa kumukulong mantika. Ayan, Dikit-dikit. Tapos haluin lang siya ng haluin mga kadayot hanggang sa hindi siya magdikit-dikit. Kasi hindi siya pwedeng pabayaan kasi magdidikit-dikit yan kapag inintuan mo ng halo. Ayan. At ito mga kadayot, habang kumukulo siya, halo-haloin ko lang siya. Ayan. Halo-halo lang habang kumukulo siya hanggang sa magina siyang peanut candy. Mga kadayot, oh, grabe yung kulo niya. Ayan. Haluin lang ng haluin hanggang sa mag-golden brown na siya. Yan. Ayan mga kadayot, kung nakikita nyo, ayan, dumidikit na po yung asukal sa pili. Ayan, hanggang sa mag-golden brown na siya. Napakaganda nito kapag brown na siya kasi kapit na kapit yung asukal. Ayan. Mamaya, tingnan natin kung ano, kapag medyo brown na siya. Yan o, lapot na lapot. Ano, kapit na kapit. Oh, ganda. Ayan, mga kadayot, medyo golden brown na siya. Konti na lang yung aantayin ko para mahango ko na siya. Ilalagay namin siya sa tray. Ayan mga kadayot, ayan, nakikita nyo, golden brown na siya. Kaya lalagyan ko na siya ng syrup. Ayan. Yan. Para mas lalong kumintab. Ayan. Pag hinango yan, sobrang kintab niya kasi nilagyan siya ng syrup. Ayan. Syrup. O, kahit anong tawag nyo. Ayan, nabibili yan. Mura lang yan. Napampakintab na yan. Ayan. Ibuhos na yung pili. Ayan, brown na brown.
Tapos, paghiwa-hiwalayin, ayan. Para hindi siya magdikit-dikit mga kadayot. Pwede nyo rin siya ilagay sa, ibuhos sa daon ng saging. Kasi pag sa plastic, magdidikit-dikit siya, hindi na siya mapaghiwa-hiwalay. Kaya nilalagay siya sa stainless o kaya sa dahon ng saging. Ayan, ang kinang-kinang niya mga kadayot. Ang sarap-sarap at saka ang lutong-lutong niya tingnan. Ito na yung finished product. Kung mga kadayot, ang aking pelinut candy. Ayan. Tignan natin. Ayan. Tignan nyo. Ayan. Ayan. Ilalagay namin to sa plastic bottle. Napakalutong niya. Ayan, napakasarap niya. Tama lang yung yung tamis niya, yung asukal niya. Go. Napakasarap niya, napakalutong, tamang-tama lang talaga yung tamis niya. Kaya kapag nagluluto nitong peanut candy, kailangan may takal talaga yung asukal. Sobrang lutong niya. At saka sobrang kinang, sobrang sarap. Ayan. Kung nagustuhan mo ang aking vlog, ayan, please give me a thumbs up. At pakishare na rin po ng video na to para marami po yung makaalam. At kung bago ka rin sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At pakihit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga buhay probinsya at sa mga ganitong tutorial na mga ginagawa ko. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye.